surah Yasin. Qala man yuhyil 'idama fahiya ramim. Iterul mga tao. Amay katigyan ka ayamaan niya na matay so tao. Nambalo ya tula na lamba ko tao. Sangot ako ba niyan? Nabalo pa nakakawiyag yan. Fahiya ramim. Paman na ba alam pa nakakawiyag yan paruman? Nantunin ni subhanallah. Qul yuhyiya alladhi ansha'aha awwala marra. Darawang kaya Muhammad sangkala ng mga tao, asyumiya matay, na nagpunsotolan yan, nagusosapo yan, nagusubok yan, na paguyagin Allah, kapagkakasin Allah sa bago, sa anungan ang kiyama. Laman na, diyan ka pagkilitan ng mga tanda, na ayamaan niya, na pagkiilir ka wallah, asaka na ang kamakatinulikipya, ang kamakaparatyak wallah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah, nadiri mangulit mo Allah. Sakatawa mama, aso Uzair, famarra ala qaryatin, wa hiya khawiyatun ala urushiha. Nasakatawa mama, apad ko mga ulama, awliya, isapitero o mga ulama, napad ko sa mga nabi, o gaya na kanak ba mga nabi. Napulala ko sa kanyan, isang kutwa, pamanakadisirtan. Dahil yan ang kapulala nasyaga na niya ng kaamiti daw, mimbatal. Niya kaparang kaya subagay, bangkay din. Gibo-gibo kada bangkay, amyatay. Naad na dunumadu, naad na tolambu, naad na bukamu, uway, naad na ulubu, ang malalamba, aayaman na bungo. Nakagya ko saga na niya, nakapapatagan na kukuda. Naaya pa na kuda iyan na himar. Namili niya ng kaamyang matay. Tigil na anda ba rin ikagawiyagay langon-langon. Miya kadak-kadak kalabang kaya miya matay. Na anda man ikagawiyagay langon-langon. Fa'amata Allahu mi'ata am. Surah Al-Baqarah. Nakapapantagan na kukulas kanyan sa himar. Nakapapantagan na maluluto sa iyo. Nakapapantagan na maluluto sa roti amya kayayaw. Na biyuno siya kanyan wallah sa rataro to pamya kamaga to sa lagu na maatay. 100 years. Miya kamaga to sa lagu na maatay. Na siya ko after 100 years, siya ko oryan o miya kamaga to sa lagu na faaba'atah Allah na inuyag wallah. Miya kamaga to sa lagu. Akapatin niya na inuyag wallah. Na inilay niyan siya kuda iyan na danti, himar. Napagano na apes na tulan na doon kayo niya nun. Kawan na 100 years. Niya kamagata sa lagong. Nakagya ko niya sa himar. Pagkaili na pagkati mo sa tulan. Nakagya ko man na tulan, nakiatagon sa sapo. Nakagya ko katagon sa sapo, nakiatagon sa kuban. Na niya katindig sa kubain na himar. Na inilay niya sa panganang kanya na ruti, amayaw pan. Niya kamagat to sa lagun, akapatay niyan, na dama aling surutin niyan kamayaw pan. Na inilay niya sa igyan, na dama expire. Dama baruba, ininom yan, na dama aling surutin yan. Na niya kamagat to sa lagun, na inimatay wallah. Nakagya kumaling. Na niya matay din sa mga watayan. Niya matay din sa mga pagarin yan. 100 years. Nakagya kumakaw makwalay, nasunisukamo na niya, nakamudaan. Ay, di dumalin. Berapa 100 years sa kapatid niyan, na dumalin sa kamudan niyan. Ay, baka nagkato siya ngoto salida the age of salida. Adi kili sa kamudan. Na salida pa nanan. Matagal ng salida. Tara mo ta salida na melang sa Pisbuka, a Button of Benjamina. The case of Button Benjamina. Actually, yung kinibawa tanong na niya kapaloksa, nakapupukatuan niya, napresyo sa mga muda, nakagay kong mamamongaw, namibali karinig. Salida ito, nakapamaraka. Na di na true to life story. Iwaya, akin nutulala sa Quran. Nakagay kong makoma, niya niyang minawalay na, minak niya kayo. Kami arda, niya ka magatos sa gulawalay. Lero po kami nga, kahit yung utawaliran, naputungan niya na yun. Ang awalera, nakapituwa, na ayam niya kalirun, na kanabasyo apo yan, na kanapunubasyo apo yan sa loob, na kanapunubasyo apo sa pamanasiko, apo sa banong. Kanya kamagato sa loob. Na pangirawa,
Kaya lumiko na niya katuwa-tuwapan. Natingin na orakino kanan. Oy, natingin na orakino kanan. Natingin pula ko na niya katuwa-tuwa. Natingin na makaino kanan. Natingin na wala ni manaya. Opa. Natingin na wala yan ngayon. Natingin na wala yan niya. Natingin na tapsiki wala ng mga luksyo. Natingin na diya. Natingin na mga matangananan. Natingin na sakan sa ozer. Katawan namin sugran pada namin ama-ama niya dito. Amia panutul na kami yung mga ama niya dito. Alin na ama niya dito amia mising. Natakinubog sa sakayin. Naunia nung panutula sa mga pamilya niyan. Nanangon niya mi antok. Naunia magagas. Pag-iraw ay daw. Dato nangap nito niya matwali siya niyan. Kaya naman nakapupakagilo Allah. Sa tumunso niya panutusi sa suratul Kahf. Pero katawa mga munguda. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wasisnahum muda. Mga nguda dan mga karumairan. Da abon bagi sa 20 kada mo dela bisa puluh na idegiran. Na pito patosiran. Na miya wasiran sang putra inged. Ayat dia turun na mga rasi. Dinya siba insyaallah. Berwakha salimut. Da tidak awan tanuan kaada tu. Da tamang ko badi gardi na manguda. Na miya wa panakadiro sang putra mga nguda. Na kami po pula na wasiran na tinulog silang penuh aso. Akit mir. No marina lambogin tinapaka palagi no nga aso mo ono trakatano kabumbu naketo kawantan. Era no apla ko na miteru. Tinino ko ni pula mo ko. Saka na mabandog na ako sa torang wallah. Tingnan ba ako no tani. Ano man nagre-gre ba na aso nga ro na bentero wali ka ng Dahil ano na baka kita sa labay. Matanong daw di ka makatantang. Tingin na pala niya makapatero. Ano ba nakabitero? Nakakunukiran. Nasuketo kawiro no dato ada kianos. Na unir silang kitila. Ito kato mga mama. Isang so yamlina, tamlina, makatalina, matalina, dabarnos, basta pito siran. Yarnos, oay, basta pito siran. Na ikapituran ng koto aswakit mir. Nasisiran mito po sang koto akib. Yung tatigil sa Tagalog ako iba. Gergirb. Nalagay ko tapos silan. Namamamay sa pagirb. Plasta. Ang kota playground yan. Naminigal silan nun. Kadunigal silan. Na era nung kita. Natiurog silan. Basiran tiurog. Nasyugal silan nun dato. Napiyaki pagmas silan wallah. Sinifti silan wallah. Kapiyaki rinuman silan wallah. Nadanya silan di dumay dati iga silan. Sangkot pa di ka namagirb. Natiurog silan nun. Nakanya betul siran, natuda to awan tanu siran, kada to siran, dag siran si. Natine no ba mga lakon ni nasini atimu. Tingnan si siran na itanu niya. Nakanya ko makaliw siran. Pemakagantan no ya kaya liran, kaya may kapanutun tanu na kapliwiran. Namera ko na miura. Lang siran niya kaliw. Fa aqbala ala ba'd. Qala qa'ilun minhu. Namya kano si sakiran. Kaya ko mamakanaw siran, ako siya na niya makanaw, ipupugawa siran, may siya di mga bugo. Nadi siya ni mamagisay. Tinakam labitna, kano labitna yawman aw ba'da yawm. Tiga na siya kina na ari, kaya turugar ka tano siya nagirip. Tiga na siya kina na benda yawma, niya kasanungan, one day. Tiga na siya kinanadagi makasalungan, half day. O ba'da yawm, niya kasasapotol sa anungan. Qala illa bistum illa qalila. Asang mo tadira ni kapamagisay, na tiga nga isa kina nabitan na kipupawala. So isa ka tanong, nanti mulutan niya maliw, apo masasapangan naman, abli kami ng tanong. At inasakan, naman siya naman yung sa pera. Lumino siya sa kiran. Nang kaya may nakuha na disyerto. Doon na berwali na doon na turun. Nakadi ko lumiusiran na miya milipil awalay amin bali abandaring. Niya kada-kada kalsotaw. Nang kaya sa kira na pumetras. Kati na miya dinod kami. Salakot sa kesor ka nami. Dati na tumaros ako doon. Kami ni bulog ako bu. Nasunong siya pa din. Dati na nga amakan yan. Kamutaw na doon niya na may mga abong dalataw. Miya lang yan. Na yan kaya pamasan at tinimut no babay. Kaya masani na babay, na tinapirikibida kasi na tinakataya, na inipagay niya na sopira ka, andun. Tinatulong na pira ka, espera, di ka pa kay.
Tina to na di ka pera ke mato. Tina pera kaya mia titi ya pera. Na tina no terwa. Na tina mama pira kong ka. Ay kaya tia ka pera na mia ka telu beto sa na taro. Tina no terwa. Tina na ay ka papantagan na dito sa kota masa na sudakianos. Tina mo. Na tina na di masa abira kung naman to na mia dini. Tina to na bisiman to masa. Na tina na masa iman to kata sudah to. Tingin na ni, kaya nito na sudah ada kenos. Tingin na ni, kaya na dito naman ito na bago. Ay, tingin naman ito ada ito na muslim. Amalay para tiyak ko Allah. Natingin na inyong kapagisyan. Natingin na kaya di bukan na koraka. Paman na kailangan nakasagutan ng piya-piya. Inyong kapatero, abago ya masa. Natingin na abago ya masa. Natingin ka babe, anta kabis. Natingin ako matetarwa. Natingin na ka. Natingin na sakan. Natingin na ka. Basta katigyan so ayaw maananian na miya katalawa to sila gunimanto ang yanisi mapito matawa mga mama na ikawaliran na aso uy natama ni manto na gamatun sa bangkairan natinaway natinaya ka pala tayo mapamatuan sa mga pradaka na niya pamatuan na lang niya nito na niya na kayo magagsaitaw niya kayo na ko siya na nataw pero mabalik yun ba kung masasiri sa lang si Bonifacio Mata-mata kali na kumusong aman siya na pilagi. Niya di kisirisan ni Manto Sarisan niya. Niya di kami awak. Lagi yung napalina ng panakimag. Naman nga man nagdagdag. Benda niya kakasyon, no makakasyon. Naman nga man nagdagdag. Nanya katulungan, aking nubabas. Ami katulungan to saragun, aking katulungan kinasang tagirum. Dahil ay mo, kaya binagaro masasalungan. Wa azdadu tis'a na inuman ng paluwala so tulungan to saragun. Uway, akiyatiran sa putamanak kapamanak kayagirap. Inuman ng paluwala sa siyawragun. Another additional 9 years. Inuman ng manuwala sa siyawragun. Ino to, nasosabagiru na niya kapamang Roma. Niya kapamang Roma siyawragun. Na iman to na siyomang abangkiran na umali puputakiran, umali niyatikiran sa mutamasa, na silin inilabang sa iyong mutakuliba. Dia mau tagirap. Na iman to na binibili ya, tourist. Sa Jordan. Basta sunga sa Jordan, nabili rin man to kaliyagan. Basta sulgaw, na, pagpakabila sa tingin, pagpapamasa ka sa tingin, nabili ka sa mga kumiran. Naman nakabuto ka juga Allah. Ibu kaya turun akiran, na ayah kaya gedamiran masa salungan, sa puto salungan, na takinugod sa biru siran Allah, sa miya katalugan to salungan. Na ginani di gedagaw Allah, tiga mau jadi simbang Allah. Ang mga tao, kung yuhiyan lali, pamanagin ni Teron, ang may kamatay sa tao, uway, ang maloy tanwatulan, na anto na punikakyo yung gertan wala, at hindi tanong kung mamatay na migis wala sa sampul. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقًا Imbala kami mantubala sa mga ibarat, tiyabuntan wala sa mga ibarat, na ayawi akal ko mga tao, na piyakalipatan nila sa Allah. Kalipatan nila sa Allah. Kalipatan nila ng mga miracle. Karena Allah miracle aba ayamanan niya na majid. True ayamanan niya na titu-titu ayamanan niya na kapapakagagawa Allah subhanahu wa ta'ala. Naman, mawalit mo Allah. Jadi, ya mustahil ko Allah kung papagigan niya katanong. Ayam ya'lu Nabi sallallahu alaihi wasallam na tingin na an-nasu niyamun. So kung sa mga manusia tugon Nabi, nakituturugin siran. So kung sa mga manusia nakituturog na andun tugon Nabi kapatay o manusia kaya pitero Nabi na tuturugin sa mga tao na andun tugon Nabi kapatay o mga tao na ayamaan niyan na pakano silang kukubayran wa idha matu intibahu andun tugon Nabi kapatiran na pumakano tanong kukubatanong. Yang utakapingiro o ayaman na sunabi. Andun ni kapanong o kuba ayamaan na niya na labot kami panong. Na pangangin yung siran din kawallaw ta'ala. Pangangin na kalong kawallaw ta'ala. Kapakanaw ang kutamiya kay isang kutakubanyan. Kapakamong sumong parang sunakir. Kaderong mo tao lang sa dunia. Isa lang sa dunia, Arab. Iman to tigil na si sa dunia. No ipagisir ka, man nabiyo. Who is your Lord? Who is your prophet? Who is your religion? Who is your friends?
paman antay tur, antay labi ka, antay Quran ka, antay mga pagaling ka, antay nakikidat ka, na nangulang ka ng Kristiyanan sa dunia. Na si ikaw din na makuha na kritikan umaka sembag sa tao. Kuyaw! Paman na pumunitan mo ko, labatan mo makasimbag sa muta ko ba? La ilaha illallah, pwede kada ka naman niya barabray? Genius! Lalo ni mapagati na sa examination na niya sa paa. Ito naman iibala ka kasi. Niya sa panikiran, nanatanan naman ako ba? Huwag tumanintan mo ko Allah subhanahu wa ta'ala ang makaumatan o sabi ka na ko ba na mapia akapakasimbagitan. At ng mga tao, apagisin mo ka. Agusto nakir. At ito na ka. Nang gila ko na, Manlabi, Manin, Ito ulit din materus ang kota ko man yan. Masya Allah. Nahirap man nasa kanabara agama ka, na di ka pa nakikilaw sa pakay siya. Ang may kasura ka, datarang ka alok sa no, pakasurgan mo ka. Na andin ni kasura ka, umungkar ang gusto nakir, na siya parang ka, amal ka, so mga amal ka na pumaginaw sila mag. Yan tanya, ako na lakaw. Malong apaka iimpana ka makanawang kaada to, kunin ang kabaya, tuturugan. Naugan niyo pa kanawa, na di na nahno mungkara wa nakira, sakan sa mungkara gusto nakir, ipag-isimeron ang antay tuhan yan, na di na sangkan ulit naman, kasakan ipin magkupakay sa yurong. Masya Allah, ano nga abugan mo, kipanuro? Oy, ano nga abugan mo? Ilang manigara ka kurtiyan niya, kadang-kadang kaya ito ni, alam mo ba na tiga sa kapagay, matamala ka, oo, ito na nasisinakad. Ilang mga attorney nga, papatay ko. Pero may attorney nga, attorney agaton. Allahu Akbar. Oman gubero suggest na, ito niya pamigay na sa attorney, nalaginan din. Ito na nalaginan din. Miyada ka. Nagiraya attorney nga, napabukan, nakalagay mo din. Nakaligid ako. Ami kasya kawa to tabiyo na makapipilikan. Nami kasi karo mga itumasan ni sa budak na baga nakapalay ko ni sa budak Pauli nakakauurin na sinta di karo mga duwe. Na una adini ko sa budak ka. Ano ito sudah pa masakar ka? Baga ni pa masasabdak ni sakasako. O man mamo na di pig. Ye peligra ko na tabiyo gumero sa budak. Hindi ko sa temos. Sila mga na sa temos. Wala ko ano, yung budak ko, yung makamputong yan, no? Taman sa kirin, yung makalantik yan nung 2023, kiray. Taman sa mudulian, yung ururan yan, piya-piya. Matang wala ka, yung labar kay Pugisuba, karo mga na, karo makamanya, bisita ka niya, ya. Mata ko, karo ka na, tabi, taman siya. Lagi, pupakailin niya si karo man na niya katay-tay. Allahu Akbar. Na dia mengarip Allah. Para nama tinggal suara kayak penaguna ke karumangka. Na para sabda ke na para raka. Na sudi kali kanggesri ke karumangka. Mangawataka. Na di nan imakal di apera kali manggeso. Adi sa mamani kami kuni sa bedang na ada kan. Tuatian ka. Nagira punya lagi karumangka bona. Ato na kami dero ka. Da bawa na pagumani. Kena kakak. Ada tadi manto tadi ya, ada kalau watak tu mengalir semua watak yang dalam kakak, bagaimana jasa watak ada enam ibu tua bilang yang lapar. Atau nong tes kiri mai cuci dari mama gini dah pilak. Ini kan guna watak, ami dah pilak, dah kamu pilak, watak ka. Ini dengan usah main lasa di sebelah demi Allah bahkan pangirong. Dah pangirong apa nak dah pilak, matai kabun. Oh nami kan milih kabun miklik na. Ada yang sawati, nah bukan orang sawati kenya sa screen, dia namin buka bener. Baka pamangan niya, matay ko. No, baka ka nakam sa screen ko, taka na kaya bututan. Dapat penilaan watakan ng screen, pumurok. Ya sepika na bener yan. Ya upaw lumadi. Kanya kasinta. Ini abang kau nagagaw. Allahu Akbar Allah. Asa na kaya pernyataan nakapiyo kaya. Ayah pernah ayah kayak Tito khatir Allah. Fala yudlamu nafsun syai'a. Sisa ada menamori na eterno karanu. Na salsa mia pasar ka dunia. Na ibigir ka Allah subhanahu wa ta'ala menamori. Da benar ka paganian. Tabang komende so makikarumangka. Sikiwata ka.
Apia pernah bilang kau tua mga binatang na sa mini pangaling mo kau nakukum pernah wala sa anong anak yama mbatalan yang pernah nasa kukuman sa anong anamori sa kato bubay ay mo ini pakasulungay na bubay itong nabi abarasina so kita maputa tali siya mga babayan na una mama na dinamit siya na ginawa niya na aya buwa keniril anunwang ako lusang ko tababay abarasina na miyuman na aswa pagkawaw at na nipagabilin ng kotoa parinit na yung pagkaparo kamadalam na ngayon babay pinapagkawawang yaso na datano kapkawawang na hindi babay abarasina ng kotoa talumpay na bakit na tiyanin niya na tiyaw tunga sa mga kamalidi na piyakay nun ng kotoa so na kaya sabapan akirin nila anuwa na kulusan yan ay ano ba manusia sa katok man na alim tutulungan Lagi na ditatagin na suara aptelurun. Sabile! Sorga ka! Tingnan mo kapatero, asang mo ka suara, adi ng kalag. Inong kapatero, asorga ko, ada ko panamatay, nada kang panameli, o ako sorga. Na tinapagkatero siya nakaguni, ang matatago ka sa Iraq, sa Baghdad. Ang paguran sa miya kabag-bagara, na limanglo sa miya kabag-bagara, na ari na kumpong sa Baghdad sa Iraq, ang matatago ko bagay na talo, ang mga mata abulong, adi bubulaw kami ako asira na talo, na miyabasa-basa siran, na kinuwang kasira na talo, ang mga mata abulong, na diulsan na kasira ko kimara, na naun siya na ito miya punay sa langit, na piya mga nirag, wala ang makasurga ka. Na tiyari mawala imantul ataw ka sa surga. Miya gutok man siya ng mga bulong yan. Miya gutok anong man ng mga bulong yan ng mga Persian. Miya gutok anong man sa tayap dong. Kaya dito man siya nakapamulong na nakapangudwiran. Dia na bulong ng takikinan ng miya makatawa-tawa. Sabi na po, nakapyan yung matatrang, nini. At yan nga talong pa ka na, kaya tikiyan niya pa nakabupon na kami. Kaya tigla naman, nakadikom na. Di mi dikatilawan na kirumay ang matabunong kami. Ate, ay bunong kami man ito, ay madamo, hindi pa mamgeni. Mga person ka, ay man ito alam mo na pat-pat. Ina ko na, lagi siya pulo. Na soni timon, na peto teman. Ali, pat teman. Hindi pa mamgeni mga piyen. Lagi siya pulo lang ni man ito abunong kami. Oay. Di meron ito mapaka, kaduan niya siran. Oay. Niya kadang-kadang na kiman ito ang ipanuro. Sa guru di napuga perang nabunong. Ada pagkaperubahan ng ada mga bayuda Thailand. Ate mo siya kapulang ko. Na manong kaman gida-gida binatang ito na ayaw pa na manusia. Ilaman ang matagatiru Nabi sallallahu alaihi wasallam. At yan na thalata man kunna fi tanukak na siya tugu Nabi. Upun na kayo ni matagu na hasab Allah ta'ala hisaba yasira. Na pagitong kawala sa alungan na mori ko amalaka sa miya kalbul-bula kapag konton Allah. Miya kalbul-bula kapag itungan Allah. Nagu syuting kaniyang pon sa alungan na mori. Da abon niyang nakatihu ariko da marata sa alungan na mori. Na pagkasyuri kapan ko surga sa din nakapamagitong. Talo balas yan. Na talo mabu. Salamat agur kayo. Bagaimana untuk Nabi? Ini bukan Allah. Kebangan nga surga matamiyan na tu'ti man haramak na baging kasotaw adi kaniyang bagan. Baging kasotaw adi kaniyang bagan. Dia mo tuwa delo, na di nga mabukmali adelo. Oy, pamana, bagan na kanyo siya nga nakasalita, badak man nasada, o di na nilibukan, na diga na kaon, o di na niprochada na kano, na diga na kaon, na sa kanya na apiaan, na baka niya ng na da iliwagir ka, na mungkin ka dito mula siya tawag ka niyang bugan. Bagi mo tatabi, amin kanila bugan na kanyo siya nga ka, na da kiliwagin, at ilagin natin yung mga tamoy sa daog. Mamatay ka. Yatay ko siya na namiya kalibilig. Bugan na ba, nababugan, na da kiliwagin yan. Matay ka din, mapakay naman siya. Now, ginakapan ng magina, pabakay naman nakapan. Apya di nga tono siya nga nakaisa daw ka na, pagkito ko niya, apakatatanong ko na kadiuli kipranalis. Narunga po niya sa siyang ulang hari, ikaw. Mga mata! Mga mata! Kapili ka na kamnawaleran. Mga mata! Kawaniwan kaya mano! Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan kapag dawag iso siya nga nakanayin na, narunga po niya kakili ng mga hari, ikaw. Inam lang niya nag-uusya rin ang nakayo sila sa naman sama no. Niya pulangan mo. Ika niya kasita niya dangap nuwagi napaka-ina mo naka. Allahu Akbar.
لا يغادر كبيرة ولا صغيرة إلا أحصاها. Da atugwal amay tumala amya pasel kasagamnya na ito na lang na pagitong nota sa anong namori. Adi na mga tao apa makasurga at ipapapa. Masya Allah. Nasi sa surga na umakapupakaru namyago to ko. Nasa dunia na papa na lima pagapro. Tingnan mo ba ko ba? Baka mga papa baka mga. Tingnan mo ba ko ba? Adi pa nang abas sa tanwa. At inaw, ubakano, pagkansan ka na na isakawalay, lang na nagbalabal, igra agagay na lang ni balalayo. Nabakano sa kiswa-swa ka na, lang na ng sekologikan, tretinganan. Dahil at kaya tao ba ay ang makna niya, nabapulayo. Masya Allah. Dahil abang ang kaya tao bapulayo. Apamakaan na pagkalayo, nasa mga nabi na anak pagkalayo. So nabi, niya ako masalamit, ni Mi'araj, na piyakiyan na wala, piyakira pitwala agurak, piyakakunin sa murak, kenapa lumiantap? Nadi na mananaw, nadi mo nang utag, baka lukisa nga ni sakawali, kamatang wala ka, dan muna na plantap. Pamanay sakawali na daw sipay Matang mo bilang natarakan, mga tarakan na pubasakan, yung mga motorakan na pubasakan. Kung na pa niya katara, motor, dapat nakatulil. Tawagan ako palaro, mana kayo man to, kata ko naman to siya ini. Ugabi ako. Tama niya na makakukuhat ako. At kaya bukan ako niya, matulad na ganyan ako, marami ba ako na. Naprili ako niyo. Miyatrapi ka ko rin na. Minisali mo ako sa mga pitong siyang nakalas, alagi ko rubala. O pamakapiw na po, bakanan kapata. Dahil yung mga kalibatan ng mga psychological lang. Ayam ya'alu sa Quran na di panangin ang ayam ya'alu sa Quran na pagkan sa sapu amyatay na sa mga tao ang mga kaliantaan. Mga marites sige konsyal panuro. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahmi akhihi maita. Sa suratul Hujurat, banyutun wala kabaya akakanan niyo ko sapu o paniwa may matay na sa mga tao ang mga kaliantaan. Mataan. Pinabi ko lang naman ito. Kenapa sibuk siya nasabi yung mga bibig ito ng marites. Taan na ito nung pumamama na matang wala ka sebelah kung sabi mo yung soroyan. Patuan ni mo gulo. Tatama sa masjid na lang ako, may tatasik ka na gulo. Iwan na ba? Tabi, kenapa yung bibig ito nang nasabi? Tabi sa mga bibig, madal mga dato. Allahu Akbar, laburo ni gira eleksyon, no? Tabi ay buat tapi ko mga nandi malay ka berutan. Ya komplit kau ka. Tabi sama kasang gini mana atake. Masya Allah, nadi mengerit Allah. Nah, sama naman. Ayaw to anita nuli tepehan. Nah, suka paguya berkatan Allah sadyang kanan ako ba. Nah, orang na mengerit Allah. Nah, sang kanan nakakita sa kanan ako ba. Nah, tatagutan sa Allah sadyang ka. Na ayat yang kata nusadiyang kanan nakuba anak ayat tamana na ada anak kebanggi dunia mabanggi dunia na lamun na pagkatindik sa tao sa araw ng kiyama isa kaya panutulong sa kitab na ame ka mabanggi dunia apagbilitan wala sa araw ng mori na sadin sa kalala banganon adar pa naroon pagkatindik ko kubanian ibaratnya na sisangiyatan sa sadu na san sa mina na banggi saya na amay ka tumukom sa Allah abang ko masubangkit amya pasala kaya bagita mo niya na sabi sa kako kukuburan ka laro ako atin laro ako akong kukubang ka Masya Allah na ato niyo kita ako atin dito mo mga kubatan Yesu matero lagi tohsalun nasu yawmal qiyamah Timo ang tanong Allah sa ano man ang mori na pumakatin ng tanong na umanisa na da asoyong yan na umanisa na tenilad o sininasyan. Bulis umanisa din. Api aso safety protect ka sa ginawang kaapara sa kuna. Damo yung berangko. Umanisa na din na pangala na din na sininas. Nasukyan na kuno Aisha akal mo na binan niya kaguro. Tingin na Rasulullah. Lineswa niya mga bay, apes kami na mga bay na makatalan niya kami na aman nakatabi, naturunan niya ay, yan ka na nagawi ay, na ayamaan niyan, na di mapagilay, umanisa sa pagil, umanisa na maanak ka. Bagya, sayo to sa mga namuri na, ikman na nga siya, bagya marano tabi,
Miyaguto mo roman manorong. Paman nakapag-usan niya roman nakapamanyakin. Arwap man turong. Grabe. Matang walang ginarong batawid. Maluwa man naggulo-gulo. Na ayaw ko nag-question nakataya. يلبسون من سندس واستبرق na shodang na adna paraten yang kwalo adeto agubay na kuweso mga malika sandita na sotra akin ako sorga na pakapumbangan na aniran sa ori panu Allah na sadi umakambanga na biti karina sadi alimurun Allah Masya Allah na ano ni kasuro kasang foto ha istibura nitar na ayamanan na sotra abaka tay na kaw samila anditaran andi ni kasulutan kau namanya KTK. Isay man to abida kala ko dunia. Na diyan kaya apa katoa. Ay nakabaya ka na din to katoa buntala ka. Ay nakabaya ka ng mga magadong na di maalima. Ikira ko na madakal pelikira na tarwan ka sa bapa na di pagarila, tarwan ka sa bubu na di pagarila. Nabubu. Niya kay tanong. Tunay niya katoa ko. Matang wala ka madakal na di na pagamini man to niya katoa. Sa katawa Mama Alox, sabi ng doktor, tinanawanan, tinakonsulta ko ka, tinatunikonsulta nga. Natinig na, patinig ako na, pitabraga. Natinaba pa, pero hindi na kayo man to. Natinig na 76, ito pula ko nung, ragong. Tinaba pa, pada nasa Alox. Natinay man to, tingin na, niya kayo, kaya ka doktor. Inakawala, kaya ko kalapad, na di ko rupa po mga palag. Na man to, tingin doon ko, na di kayo sa kalapad. Natinag na pa, pada pa na sa Alox. Natinag Nagkaroon naman ito sa hindi ko makasasalamin. Natina mo pa, paano na sa kaluks? Banyan dapat tali sulok ko to. Pa! Miyakag ko sulok to, Newton. Miyakag ko sulok to, Daw! Miyakag ko mo, pero masuto ka. Tulok sa to, paano na sa kaluks? Ang po, pagkino, nakaluks. Madang pa ni matali ng pag-ibig mo niya ata. Pag-ibalakan na, kalaman ng magupa, kami kaputi. Nabay ni kaluks sa cute. Sa buwamiyan. Pamanasan na kelipatan. Basta, pera na ka, sa pulang-gululagun. Kesa na kuman. Mga pera ina kayo mantuari, Ustad, 20 na mga pera ina kayo mantuari, sa 30 Imatu, pera na ka. Natiga ka na mo, maangka March 5, 2023, sampai ako rumala, na 40 agusyaw ragun na ilalakon. Ano man nagila-gila, ina ko ka na sa pulang-gululagun na ilalakon. Kaya na sa malunya kalilit. Napiaga po na ko ni Mato sa sakata, wala bisyarang negligin. Allahu Akbar. Bertala kayo kaprumot. Ano ni kayo buwatan na kayo na ka? Nayangara na ka ni kaririga. Di ba yung ni Mato sa watan ni kaririga? Ado, di ka nusi di, siya mo pa maka na mga pagarin niyo, kaririga. Tapos na pong giraw, di ka nusi mo pa maka na mga nangaran ni kaririga. Nakip ka promote kapman. Kaya siya kaririga kasi ora ka gusi ulit. Nakeda man, pagka-promote ka man. Nato naman, ika-promote ka, nakeda si, ay amaan na niya na, ora ka agusyuli, kasi bago mama agusi bago raga. Nato naman, ipag-isipan ka, nasi mamuda agusi bago tao. Na makapangarma ka, na mapangarma ka babay, na miyan na si mamuda bago tao, kami baruya ama, uli na ina. Nato na ika-promote ka, napagapo nga, na miyan na si ama, ina, ama dato, ina bay. Nato naman, ika-promote ka, madasi nga bay ako madato. Dunya daw. Allahu Akbar. Kaya naman manigiraan na di mamag-istorya ka. Pagpamamakinugang ko, dumiyan long. Ate, sumiyate, na di na nung pakapamamakinugan na. Bayan na niya, kaya di mag-istorya, ni katalong niyo. Pamakabun mga painag. Anong niya, na niya katinagirakan. Na pumamakinugang ko, dumiyan long, namiyan na yung ka. Matakwa nung kita maupun sa atake sa puso. Hindi mo masakuan kay amuran na watani. Upama kanya kay akadakya ko saitan. Tulitima, baruan, nakadakya ko nung tala. Na ibatin kada mo na masita niya pa nung. Pero ako na simba nga, hinamati panakit. Bebo katuruan pero ang arakan. Pero ano ba siyang piliw? Mga alas 8, hindi na alas 10 gagawin to. Sumyato sa gus. Amin na po, na yung masunod siya ni Magwala. Ino to ni Magwala? Yan ay kan, di ako siya mukit, matang wala.
Na semua sasira mga alaw na alas lus, na namagalaw maka-area, di malalaw, yun na bunong, na maka-maistatwa ka. Ustas kanyan. Tapi ako natikira na tinigira ka, akira na kamabok. Bala ko naman naghadir ka, amin ka bubuktihin na. Kaya nga ka, naman wala nga ito, na di makatihin. Makatihin ka na nervous yan, labo siya mga bay. Basta nakalaka ka. Ano yung makatihin ka, ano ka gawin, nangyari ka mga sawaling buraw. Tihin ako, nangyari ka, Tira apitabod. Niya mga siya ko pa na ipukira ka pa ng agabuwa asyo. Kaya taman ni man ito na pamalian ng maranaw. Basta tingin na pantagin niyang gari, iniswali niyo, ang anaaswa kung roka dinigiro, ipagkanapetera mo sa kawanay. Para kaya na maranaw alibat. Na ayam niya alunabi, na umanig yung suwaswa kung roka gagawi, adinigiro, nagiro ka ng audibilay na syaitan o lagi, kapupagay siya sa syaitan. Kenapa nak percaya sa kawanay? Apa tak kini soal ini wapung urang? Tadi kena bikin dinding sa kawanay. Matang walang ya dengan tanu. Daya pernah dininggan kena sadap kesakitan kan mamakai gaji magulu. Nyatai ha. Ni mabunga di pa na ako nakakata na petot ya matang walang kan ada kapag dua. Ayang kau ni bubukit. Tapamrakanan. Basta makano kayo sa aswa dinidiro nga gira ka audibilay na syaitan o rajim kapara kuha na syaitan na magdara ka na miyadar ka. Na uman nag-iumago sumanok tugunami. Ada makna na halid. Apagkukuha kapita na salawatin yung sunabi apagpakaili siya sa malait pa. Eh naman nila kung sumanok kapita kapag-apya ginawa. Kukukuku! Nandiyan yung tanong mo nagkimano ko na dinadilaw kaya matawala. Berkatau bumat. Ya kami biswa tanok man bunyi na mga durang tanok. Pinapiuran mo mga datuo. Pikir wala na durang. Asana niya kada-kada lang ko durang. Tama sa bibig na mga bibig ka ban. Mga pato, mga ganso. Gira ko na alin. Hindi kaya pakada-kada bibig ka. Ito nila po, kung pumamasa. Gira niya po pumasa na. Sa abo ba yung gusto mama. Natin natin niya pakada-kada yan. Ngayon niya kada-kada. Natin ka na niya kapos siya. At pagpagilin mo lang sa gupuan. At ina ito niya kapitinuan kong kumamagubabay. At ina nabasta ang matiguro, nagupuan. Nabasta ang matas, nalumsir. Na may kapatirugo, nabayok. Ini sumatang ito, kasalugan. Ada media ka nabibiyag babayok. Bakit po? Hindi niya ako masubang kita dunia. Nagira ako, sumano ka na prilinap na, kuha na ka ng surak yan, iti ba manok. Napsili na ka sa wala ka bibi. Nagira kami apsayan, kita na ako sumiyang ato, iilay na ka siya lang umpisa niya, no? Lagi nga di panukuan sa mga mata niya. Kapulilan niya, tinatunin niya, langon marites. Niya makalalay mo. Lagi nga sila di panukuan, ha? Siya nyo ako niwa. Napagkakuha ka nun, napagkakuha, hindi ka pa kalakasakan na mabubi ako sa kapangayam. Kaya ka magpagkatumangan sa walay. Bala ko sa mga farma ka na sila sa mga fish panakan. Ibo ka pa makakanak ano na niyalele sila ka mabuman yun yung atapad ako nung naminida pulog sila na baka may mga pangakana. Hindi ka sila mabuti pa natin man malikap. Bala mga managdugda, mga oripin Allah, nalili. Bala ka naribat kapit amrano. Bata kapit man ng amrano, oribat. Tabi yun. Nasokon siya ulo o kopaya, napakabaganda. Dahil manila lang tayo gaya ko pwede, privatasyon niyan, berbagi ang mga takapakabaganda. Nah, kaya na kung gusto ulo niyan, nada ko mabuno ka, wala niya katan. Tawa lang, niya kabuliw. Padahal mo na di kano di pang bala na istorya kapang mga kabinaron. Na uway! Na baso kapatay na tito na benar. Niya kayo sana, pinala ko so Umar. Sa kataw mama na babalang ni Umar. Kataw na kaso Umar ayagralian al-Faruq. Niya karang-irang kita mama, ko benar. Nabubalak ng mama, napungiraw siya nawa siya, napapakatanong niyan. At tinasakan na ipagkagulakan siya benar, kagulakan siya benar. Kagulakan siya benar, na DP Umar siya bangalan na kimo niyan. Batalo niya ng utang mama. Sakan na ayamaan na niyan na pagkababayanakan siya benar, tingnan yung mama, tinak. Namun naman, tekadal. Nung yan naman siya punasakan na, ana matatagurak na siya, nadarkon wala. Teka, mamaya, tuguma. Ngayon nung kamutami na lang ano ali. Tingnan nyo, kipukatan niya sa limang mama, kada kasalan niya. Tingnan nyo, hindi ba lang yung mga tega ka? Ayaman na niyan na ipagkagulya po siya, ayaman na niyan na benar.
Nagupagkababain ang pasyopitra, nakalimunan na ada kuno, natuwa na pamimikiran ng kapilo ng katero ng mama. Natina to na si Maknan yan. Natina Peter yan na ipagkagulin siya benar. Natina to no to. Natina siya kapatay na benar. Siya kapatay tuwali na benar. Na ipagkagulin. Nasa tigay naman, mga pagkagulin siya kapatay. Natina di. Pero ako to benar yan. Kung naman mabirakan siya nga kapatay, matang ko ba, kado yung naman ito nakatang, abay niya kabay mga kapatay. Bigyan ako mga mamang nini, ito mga nga wala na makatas ang mura. Ya Allah, sa mong mura mo. Pamakatalin, hindi ako masyang matambay. Kung namiling ato, itutunin niya ng murian, ang matapad ng murian, matang walo kita ka sa salakawi. Ay niya mingui, babayo-bayo. Ya Allah, natupad ang kanyawa ko. Inukom pa naman kayo ka, mabibitin. Matawa na ka na makapano. Inamigay na ako. Ang nagapagalutan na kanya, di man yung pero nito pa, basta tambak siya. Niya nga pagalutan, niya kasudan nga prani. Kaya magitido ako paganuan. Matawa na ka, kaya adapan ako. Kaya mo baribinan ito na rin, tingalin, may kutera ka. Kalipanan. At tingnan ito na nga sunin sa paganuan, natira din magitido. Tingnan na aming nga napasi-pasa na, oh, tingnan makakabang. Tingnan na kung mamakabang na pa siya, sa gulungan ako niyan. Ang nakain na gunyan ng utago, tingnan niya, sasagera ka. At sumala kami ako makusaw ulit, siguro man na nakapagdakawan, try! Tinautang pa siya sa padiyon. Kung mga po, nakakabang, sanitripingan niya. Di makatatalo doon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaya kung mapitan na suyo ko, naritigib. Naritigib niya sa kaka. Hindi ka nakakabang yan. Wala magibitar lang, masya na-extend pa siya. Baru nga manugudo-gudo. Agay lang mo, nagwala ba ko tao. Yan ano na mga datara ng mga tao. Pagkiraw siya, matawa na ka di makapagma. Pwede ka pormalan yan, KID. Pwede ka pormalan yun. Tapi ito mga siyang. Ada pun Nadi. Natuo umara, hindi ka nila siya kuwili sebenarnya dito sa kapatay. Na dapat ko naman ito, pakawat-tawatan mo nga. Na umako naman ito sa madakan mo. Na isya nga nun yan, sa manikispatan niya. Na di ba sa manikong sa niyo? At ang walog na mga pangalaman. Sakit ako man niya. Hindi ako pa na makabugot. Siya kay unay ko. Pinulini ka natin sa biyupag. At ang wala kaya kapatay. Kaya puno ba ko niya siya ubaya? Kung meron sa malakan mga kanaan, ba siya? Tanto ni mapipikir, kabasap man. Bari man yan yan. Kaya sumex, kapasipan ko siya, dahil ito man ako. At ang walubi ka nung pata ng aming ko, manasa ka ni Mubityo ron. At ang walubi ka sa nawayangan ng motorangan. Hindi nga tao yung maraw, ipagagawa na ano. Di ka rin na, sa kipagkipuntan ako kapatay. Dahil kaya magbubesa nga kapatay. Ay buti, patanong nakakuha. Basta ka kuha mapes, sumapya ka kuha. At hindi magbibesa ka kuha. Matawala ka, di ko na di ka padakurupan. Wala mga masaliman tuwad ko nilang kabaron. Arurunan lang mga maragasan babakalo sa sako. Gumibisa ka kartonakan, naku nakakay bandido. At tinatang nagsin mamagin sa wasyat yan ba siya. Liwan mo, kailangan mo. Kasi di simila dahil kakuha niya no. Matawala ulit mo yung away. Ay, mami pa siya, di kami mga pinan, namiya daw kami no. Pamana, saan yung bubag na kiyaw siya. Hindi ako pila. Nakalalawa sa isang nako niyo. At ang walaw di ako muna, unya ko niyo nagimila ka, di ko di mangusya. At hindi magbubisa ako. Napakawat-awatan wala, makumasa, nagsakaw niya. Ay, arururan nga, di nga di. So, ikilip ko ba niya tayo? Daw na muto siya, nakuha ka nung siya dulu, doon na mo bero. Pamalian na na. Pero wala isang nadibila larga, o baka nakanulong yan. Nagkakabay siya nga kapatay, na di tibulabla ng utama mo. Ipagkabay niya siya muna, na di siya kapatay. Na malukelo ko siya umar sa karangit. Natinay mo na pagkabay niya sa petana. Natinay mo niya. At nung dating nakatirola, tubuali. Innama amwalukum wa awladukum fitna. Wallahu indahu ajrun azim. So Allah, pamanagpitir Allah. Amataan na sa mga tamukiw, agus sa mga watayo, na tapangarkanwanan. So tamu, so kada ito natapang, na kari di magbibay sa wata yan. At di magbibay sa tamu, matang Allah. Dapat di benar, sama di magbibay sa tamu, agus sa wata, hirap magbibay na kan. Pamana, nakatatan.
Nanti ini udah ditero anarkin, ada kuno, apa mana suara nanti kuno itu. Nanti kita berdaya kaya, nanti ini mau tero, aku berbeda apa? Nanti nasihatin na adna tuannya nasul Allah isaisa. Nasul Allah, bukan tuan Allah, adna niya mo. Pati na do, ilap yun. Pinapakala kawan siya kinan. Pati ka benar. Naman di ikarina sa ipagpigutan sa kapatay. Na di na ako lang yung tanong. Api anto na nisuan tanong. Nagkabakatan wa kay kapatay. Nagkabakatan ng kapatay na ay importante na kailangan tanong ay nakapakamatan sa mga namori. Ibu mo ta kita tanong sa sirap. Namada ka nagpili sa mutasirap. Mutasirap ada na checkpoint sa mutasirap. Checkpoint. Nakana ba yung matatang ng mga lipat, mga sumero, mga police, mga malikatam niya makarang langit. Na kami katitigaro, napagisirairan. Anilin ka. Na ayaw mapaturo ka, ay ka, na so la ilaha illallah. Pero mga malikatam wala, anilin ka, passport ka. Natika, la ilaha illallah. Yamuru ala sirati kalbarkan khatib. Napagkatitain ka wala ko sirat sa saprak mata. Kami kajigon madalaya, ada matanggo sa puso ka, tabi. Tumamali ka ta, anilin ka. Hindi ito na hindi. Hindi ba ka sa sadu, kami atay ako man. Bukong di pa kapit ko sa dunia. Nami nanti mo mula la ilaha illallah. Nami ka doon makuro. La ilaha illallah. Natay ka. Miya mo masya ko mo, panganita ko wala, pakibalis na tanong wala lang lo. Lamang talaga pag umangan ko sa tanong. Kuliwaki, matan wala, ang napakmula na sa mga namori. Miya mo masya ko na siya bugimura, no, may kapuraan. Natagtabirkan, no, marig nakapuro pa niya, inatay na yan. Inatay na. Kung napulkuhan, Pwede ko rin kanong. Hindi, kailangan pag-initan ko, pag-interista ko itanong siya matanong. Ginalok sa tanong, nasa kanyan, nasa niya pa sa na amal ang mapia, inshallah, nagkirba siya sa anong anak yama. Pag-initan ko, lang tanong makasurga. Kaya pati rin. Nakatagi panuro ako kung may sakawra sa nga inibagyan karakanong, balabalas ang kanwala. Kumana lang ang nakadatanong mapasya sa tanong. Makapapanarakan nung bisa. Oy, ayaw to asabi sa tao ang mataguro to, ang matatalo, na sutiin wala sa along na maori, na pagitong panwala sa mamalay sa madu, na pagkasorga pun sa kapag ito pagalerong, na ta'ati man harama, na paging kasotaw adang ikan yang bukan. Ikadua, ta'afu man dalamak, na prilain kasotaw dirakali makasya pagpasinsing ka. Kaya betal ka na paririra ka. Naburong subay sa mga binang ni Aling Labi, ay ako na tao ko mga surga ang mga binapat. Na isaw na babay ataw sa surga, na sokon subabay apar nila. Mama apa na malay gag. Sana na mga bay. Bagkaratalino ng mga dato. Kabanda ayahan nga lang na ko sa kwala. Na malibula ka pagkasurga ka mga bay. Sabaw sa makubayaran. Anya kay kikipula din na makasurga siyaran. Kailangan nakakanap na ba sila na sa Osiba? Makatani mo makira so pagkatani mo makira na bisita na isiram ni makasya pa man na makabitisyon. O kapakapuwa siya na pagka-staff siya. Tama sa dikiran malo. Ikakalin mo siya ng lola. Asata ng mga mama. Bata, nadataro kaya bugay masyasaka sa kapira. Ikadwa, nadataro kaya bugay masyasaka sa kabulawan. Ikatalo, nadataro kaya bugay masyasaka sa Guadiamon. Iyagutukan ka ng mga bayi. Di ba katatandang kay karong mga mano kasubisi nga bubay? Ino ka naman. Adi sa di nga tabi ang batang katatandang ni karong mani nga winter ng iso. Ino ko man tatandang yan, niyatay ko siya. Bakor ka ng pilak. Butal ka naman dirig mo. Niyatay ka na. At man ang misyon na ka na. Kanaabot niyo po ang misyon na itatandang kay karong mga. Di. Kapag ino katatandang kay karong mga kadi man namin ibugong kaabda ka. Next ka makaabda ka online na. Kapag kayo kita tantangir ka. Masya Allah, Masya Allah. Kadua, ino tiraman pun makasulog ang mga bay. Kami alin pun sa kita, basta abay. Akan lua ganun. So karumani na mama, nabay ito ko surga. Baka masya karumani na ibo niya suwate na bigyan sa kilo asada. Kinalang matarot pa sa kakiro, kininuto. Itaman lagi po. Natina, ngin man na napakadala marakala ka. Nino kamay ito, napakadakal na. Natina ito niya napakadakal lang.
Yang pangalan na. Para kay ditaya. Napmano ko mo ditaya. Nakialuan-luan mo na mata na buwi. Rubiya na ako makamama na buwi sa patawag na patkabaso. Tunay ni, udah ngebuah patkabaso. Daki ko. Lagi na no, kasama ni matawag. Lagi buwi kaluluan-luan ng subag, mama. Karuman niya, kau sa surga. Na ako minum sa duwang kabaso ay maanan niya na udang. Natiago niya sa orino. Napiya makampertuan niya sa ito. Napinirito niyan. Na sunsang kabaso, na inilite, saraw na kapya malingaw. Na sunsang kabaso, nabiyarin yan, napiya kaliwen, na linimisituan yan. Na inat yan, ikaruman niya na mama, na 3 kinds of udang. Na hindi ka kanyang udang mabiyarin, na naluyaw, nagwala ni mo, tama siyang girong na magunong tangalangon. At kinamisis, bumalili mo, yan lang mo pingapretaan. Tama siya lang mo pinatumyuga. Nalalisan ka na nabubay, kabubay kaluluan-lugan ka. Masya Allah. Mga panayya ko kamasli na miyado. Yung patok na tiyan yan. Eh niya nung kaya na, miyago niya na sobrasan niya, miyaw pakatok. Na misisinga-singa, para di ka piratagi na mama, karman niya. Kaya, ikikya na nga po niya. Yun yung pakabisto na. Napagirawa, dahil kaya na nga po niya, natagya tumatanggi na kitanda. Dahil kaya na kaya, kanya na pakabisto. O pagkaratagin ng mama. Namili niya man, ang iba patuatian yan. Ay, no! Lalo na ko rin siya kawidaan. Iba kang buhay, wakan na. Kinamataan niya buhay ang mapya. Nakirong ko ito buhay ataw sa sorga. O kung makamakapman, namili niya, naninang kaya ko rin, nanyakan, kung nga buwang nga sila, baka mama. Tunsyo miyaw pakatot. Yan ang marakalakaan niya ko. Tas siya giman. Tumapanang nga ako nga sila, hindi mo patuatian yan. Ipatupanatian na ka! Masing mama yan, niyapitan mo, tumabawad makapaguto. Naumiyakan lumara ang kalumama. Na isaw to, di mapya ko mga bayi. Isa abubay ato ko sorga, nasusot babay akaluluan-lugan ng sukaruman niya ng mama. Siya na ng mga bayi. Masya Allah. Amal po na pantugon na bisyogun. Syogun ni kaluman niya na nakapikutot yan. Misis, gabi ako. Gabi ka ko ay. Namamilay? Ano? Kata teman nakatitin mo lang naman na namamaylay. Huwag po tiro nga lang ko namiyang buhay ko. Matang walo di ko manuman niya kailab ko na mama. Grabe. Nakatong siya ko. Kaya puno ba sugo na kasi karumang kaababay na piyakatiyakan niya na mama. Message, pagkapi ako. Tigi karumang kaababay ito na itipulan kang kapi. Kopi ko, o creamy white, o kopi meat, o perlin, o native, uwila ko pater. Sama po mama, naliga di titaya, kalami ko na po siya ka. Ikaw ba ko ang mudin na api ang native na. Namiya kalip man na pala sa mga bay. Adi siya nga tabi ta sugo na kasi karumang ka na senyas. Upuya karumang na sugo na senyas. Kabilakan. Misis pepe ako. Inaswit naman yung termos. Sa kanisiyo. Naniswit ako na di ka makarila. O tabi niswit ako! Manunugutan na ba't niya sugo ginawa ta? Inabuya ko sa baso. Niya ka na kanda! Kada na lumaso! Nabuya ko sa dago. Ay, di! Tumalin! Bagayan mo masasali mo! Pula ka! Imanita pa na bulo. Tapos tadi na ni karumang ko. Kaya gusto ko ng mga. Kaya kakuha sa karumang the best tomate. Siya na di maluto ko. Nabas ka no, pila ko niyo. Ano kasi ko turo, ada babi siya. Pag yan nga tumuro ko ano, hanggang na sugat ka ano. Hindi kami aga pakali mo. Saka ni ko turo ka. Manapili ako. Nakatalo ka para mag-gawin. Katalo, ako matagor kayo ni. Na derisyo ka doon po surga sa dito gitong show, amalaka, na tasillo man kataak, na paking ginawa ka po tao, initulak ka niyan. Nausad na kisat na may orakarakan, desugan ka, minaway na ka, ibat ko Allah. Apiya kung kayo itulak na, pagkiliyak ko Allah, adi ka siya itulak, tungan na yata. Di ka naman mapia sa pamilya niyo, baso ka tutulak ka. Pamanatadir ka, ba't naman ito ang makaparat na may man ito sa ginawa. Pwede ako niyo, na ayaw mapya, nagtano pa naman kami na kami ng regulatan. Kaya dapat yung no. So, balas ang kano Allah, tuloy ko Allah, at yung kaya pingulo na tanusin na. So, kikwat tanu balas, na ayaw. Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.